Isang ma-terrific day sa lahat ng nanunood sa atin ngayon, lalong-lalo na sa mga math amazing kids na handang-handa ng matuto sa araw na ito. Welcome to ETULAY Level Up online tutorial kung saan ay ating itutulay ang pagkatuto ng bawat kabataang Pilipino. Pero bago ang lahat, nais ko munang ipakilala ang aking sarili. Ako si Tutor WILBERT, ang inyong Math Discarding Tutor sa Mathematics 3 na nagsasabing sa pag-aaral ng mathematics, tandaan ang 3 M. Makinig, matuto, at magbilang. Dahil sa mathematics, ang batang matyaga ay batang matgaling. Itulay online tutorial, Mathematics 3, Quarter 2, Week 2, at ang ating pag-aaralan ngayon ay visualizing and stating multiplication facts at properties of multiplication. Sa pagtatapos ng ating tutorial, kayo ay inaasahan na makapagpapakita ng basic ng pagpaparami para sa bilang na 1 hanggang 10 at makapaglalarawan ng iba't ibang properties ng pagpaparami at kaugnay ng mga sitwasyon. Pero bago ang lahat, ay magsanay muna tayo. Unang bilang, alin sa sumusunod ang may kabuuang bilang na 12 o 12? A o B? Kung ang iyong sagot ay letter A, ikaw ay mathusay. Pangalawang bilang, alin sa sumusunod ang may kabuuang bilang na 15 o 15? A o B? Kung ang iyong sagot ay letter D, ikaw ay matgaling. Pangatlong bilang, alin sa sumusunod ang may kabuuang bilang na 20 o 20? A o B? Ang tamang sagot ay letter B. Kung ikaw ay naka 3 out of 3, ibig sabihin, ikaw ay certified Math Amazing Kid! Isang hapon, tinulungan ni Mario ang kanyang ina sa kanilang tindahan. Nilagay niya ang mga cookies sa mga garapon. Mayroong 4 na garapon. At ang bawat garapon ay naglalaman ng 8 cookies. Ilan kaya lahat ang mga cookies? Mga tanong. Ilang garapon ng cookies ang ginamit ni Mario? Kung ang iyong sagot ay 4 na garapon, ikaw ay mathusay kids. Pangalawang tanong. Ilang cookies ang laman ng bawat garapon? Kung ang iyong sagot ay 8 cookies, ikaw ay certified mathusay. Pangatlong tanong. Ilan kaya ang lahat ng mga cookies? Upang masagot natin ito, gamitin natin ang repeated addition. Visualizing multiplication of numbers by repeated addition. Ano ang tinatanong sa suliranin? Ilan ang lahat ng cookies? Mayroon tayong 4 na garapon. At ang bawat garapon ay naglalaman ng 8 cookies. Bilangin natin ang lahat ng cookies sa pamamagitan ng repeated addition. 8 plus 8 plus 8 plus 8 equals 32. Maaari rin natin gawin ito mga bata sa multiplication sentence na 4 groups of 8 o 4 times 8 equals 32. May kabuuang 32 o 32 na cookies. Isa pang halimbawa, ang inyong nakikita ay ang mga strawberries. Bilangin natin ang mga strawberries gamit ang repeated addition. 3 plus 3
plus 3 plus 3 equals 12. Sa multiplication sentence, ito ay 4 times 3 equals 12. Visualizing multiplication of numbers by skip counting. Ngayon naman mga bata, ay gamitin natin ang skip counting method upang i-visualize ang multiplication sentence. Halimbawa, 2 times 4 equals 8. Dahil 2 ang ating unang factor, ibig sabihin tayo ay mag-skip count by 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. At maaari mo itong ituloy. Ang pangalawang factor ay 4. Kaya hahanapin natin ang ika-4 na skip count. Maaari niyo ba akong tulungan mga bata? Tara, magbilang tayo. 1, 2, 3, 4. Ang ika-4 na skip count ay 8. Sa makatuwid, ang 2 times 4 ay 8. Ngayon naman, gamitin nating halimbawa ang 5 times 6 equals 30. Ang unang factor ay 5. Kaya tayo ay mag-skip count by 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. At maaari mo itong ipagpatuloy. Ang pangalawa nating factor ay 6. Ibig sabihin mga bata ay hahanapin natin ang pang-anim na skip count. Maaari mong gamitin ang iyong mga daliri sa pagbibilang. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ano ang nakuha niyong sagot? Tama, 30. Kaya ang 5 times 6 equals 30. Tandaan natin mga bata ang bahagi ng multiplication o part of multiplication sentence. Halimbawa, 4 times 8 equals 32. Ang naunang factor ay 4 at ito ang tinatawag nating multiplican. Ito ay ang bilang ng mga elements o nilalaman sa isang set. Ang number 8 naman ang tinatawag nating multiplier. Ito ang bilang ng grupo or sets. At ang 32 ang tinatawag na product o ito ang sagot sa multiplication. Properties of multiplication. Nagtatrabaho sina Andy at Lloyda sa isang bakery shop. Si Andy ay kailangang maghanda ng 6 na kahon na may 5 tinapay bawat kahon. Sa kabilang banda naman, si Lloyda ay tumanggap mula sa isa pang customer ng isang order ng 5 kahon na may 6 na tinapay bawat kahon. Sino ang may mas maraming tinapay na ihahanda? Mula sa suliranin, si Andy ay may 6 na kahon ng tinapay. Bawat kahon ay naglalaman ng 5 tinapay. At ito ay 6 groups of 5. Sa repeated addition, ito ay 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 plus 5 o 6 times 5 equals 30. Habang si Lloyda naman ay may 5 kahon ng tinapay at ang bawat kahon ay naglalaman ng 6 na tinapay. At ito ay 5 groups of 6. Sa repeated addition, ito ay 6 plus 6 plus 6 plus 6 plus 6. O kaya, 5 times 6 equals 30. Parehas o equal lang ang bilang ng tinapay na kanilang hinahanda. Kung inyong mapapansin mga bata, kahit pagpalit-palitin natin ang mga factors na 5 at 6 ay parehas pa rin ang kanilang product. 6 times 5 equals 30. 5 times 6 equals 30. Ito ay tinatawag na commutative property of multiplication.
Commutative property of multiplication. Ang property na ito ay nagsasabi na ang pagkasunod-sunod ng mga factors ay hindi nakaapekto sa product. Halimbawa, 5 times 3 equals 15. 3 times 5 equals 15. Parehas o equal lang ang kanilang product. Tuklasin natin. Upang magdala ng mga bagong basketball sa isang sports center, 2 truck ang dumating na may tig-6 na kahon. Sa loob ng bawat kahon ay mayroong 8 basketball. Ilang basketball ang nakarating sa sports center? Mayroon tayong 2 truck na may dalang 6 na kahon at bawat kahon ay may 8 basketball. Ang ating multiplication sentence ay 2 times 6 times 8. Unahin muna nating i-multiply ang una at pangalawang factors. 2 times 6 equals 12. Bring down 8. 12 times 8 equals 96. Sa kaparehas na multiplication sentence, unahin naman natin mga bata ang pangalawa at pangatlong factors. 6 times 8 equals 48 times 2 equals 96. Equal o parehas lang ang kanilang product. At ang tawag natin sa property na ito ay associative property of multiplication. Associative property of multiplication. Ang property na ito ay nagsasabi na ang pagpapangkat ng mga factors kahit magkakaiba man ay hindi makakaapekto sa sagot o product. Halimbawa, 4 times 5 times 8. Unahin natin i-multiply ang 4 times 5. 4 times 5 equals 20. Times 8 equals 160. Sa kaparehas na given, unahin naman natin i-multiply ang pangalawa at ang pangatlong factors. 5 times 8 equals 40. Times 4 equals 160. Equal lang ang kanilang product. Huling suliranin. Mayroon akong 2 set ng 59 ribbons. Ilang ribbons mayroon ako lahat? 59 times 2. Upang madali nating makuha ang product, ay maaari nating hatiin ang 59. Gumawa tayo ng 2 quantities. Kopyahin natin ang 2. Ang 59 ay hatiin natin sa 50 at 9. 2 times 50 equals 100 plus 2 times 9 equals 18. Pagsamahin natin ang 100 at 18. At ito ay 118. Ganun din sa kabilang bahagi. 59 times 2 equals 118. Equals o parehas lang ang kanilang product. Ang tawag natin sa property na ito ay distributive property of multiplication. Distributive property of multiplication. Ang property na ito ay maaring isulat ang multiplicand sa pinalawak na anyo o expanded form. I-multiply ang multiplier sa sampuan o tens at isahan o ones ng multiplicand. Halimbawa, 6 times 14. Gumawa tayo ng 2 quantities. Kopyahin natin ang 6. Hatiin natin ang 14 sa 10 at 4. 6 times 10 equals 60 plus 6 times 4 equals 24. Pagsamahin natin ang 60 at 24. 60 plus 24 equals 84. Ganon din sa kabilang bahagi. Ang 6 times 14 equals 84. Parehas lamang ang kanilang product. Gawain 1. Panuto. Sagutan ang sumusunod na tanong. Gamit ang commutative property,
kumpletuhin ang equation na ito. 9 times 10 equals blank. Kung ang iyong sagot ay letter C, ikaw ay certified math husay. Pangalawang bilang, isulat ang multiplication sentence sa 8 plus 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 8 equals 72. At ang tamang sagot ay letter A. 9 times 8 equals 72. Pangatlong bilang, anong property of multiplication ang nasa ibaba? 3 times quantity 9 times 2 equals quantity 3 times 9 times 2. At ang tamang sagot ay letter B, associative property. Pang-apat na bilang, anong property of multiplication ang nasa ibaba? 9 times 7 equals 7 times 9. At ang tamang sagot ay letter C, commutative property of multiplication. Para sa panglima at panghuling bilang, gamit ang distributive property, kumpletuhin ang equation na ito. 2 times quantity 10 plus 8 equals blank. At ang tamang sagot ay letter B. Gawain 2. Ano to? Ilagay ang circle sapat lang kung tama ang pamilang na pangungusap o number sentence at square naman kung mali. Unang bilang, 6 times 5 equals 6 times 6. At ang tamang sagot ay square. Pangalawang bilang, 3 times 7 equals 7 times 3. At ang tamang sagot ay circle. Pangatlong bilang, 7 times 2 equals 2 times 7. At ang tamang sagot ay circle. Pang-apat na bilang, 9 times quantity 5 times 7 equals quantity 9 times 5 times 7. At ang tamang sagot ay circle. Para sa panglima at panghuling bilang, 6 times 27 equals quantity 6 times 10 plus quantity 6 times 7. At ang tamang sagot ay square. Dumako naman tayo sa gawain 3. Paano to? Sagutan ang sumusunod na tanong. Una, quantity 3 times 4 times 2 equals 12. Blank times quantity 4 times 2 equals 12. Ito ay associative property of multiplication. Tanong, ano ang nawawalang bilang? At ang tamang sagot ay 3. Pangalawang bilang, ano ang nawawalang bilang sa distributive property na ito? 8 times quantity blank plus 2 equals quantity 8 times 4 plus quantity 8 times 2. At ang tamang sagot ay 4. Pangatlong bilang, ang 4 times 5 equals 20 ay equal lang sa 5 times 4 equals 20. Anong property of multiplication kaya ito? At ang tamang sagot ay commutative property of multiplication. Pang-apat na bilang, quantity 3 times 5 times 2 equals 30 ay equal lang sa 3 times quantity 5 times 2 equals 30.
Anong property kaya ito? At ang tamang sagot ay associative property of multiplication. Para sa panglima at huling bilang, 3 times 15 equals 30 ay equal sa 3 times 10 plus 3 times 5 equals 30. Anong property of multiplication kaya ito? At ang tamang sagot ay distributive property of multiplication. Tandaan mga bata, ang multiplication ay maaring i-visualize gamit ang repeated addition at skip counting method. Ang properties of multiplication ay commutative property of multiplication, associative property of multiplication, distributive property of multiplication. Ayan, maraming salamat po sa pagsama sa akin sa araw na ito. For your comments and suggestions, email us at edtech@deped.co.ph. Maaari nyo rin i-like at i-follow ang ating official Facebook page, DepEd EdTech Unit, DepEd Tayo, at DepEd ETULAY. I-follow at i-subscribe nyo na rin ang ating YouTube channel, DepEd Philippines, DepEd EdTech, at DepEd TV. Muli, ako si Tutor WILBERT na nagsasabing, sa mathematics, ang batang matyaga ay batang matgaling. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!